We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Tira na si Aquino. Babap Santa Maria using the glass corner. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. One, the hustler, Santa Cruz! What up? Yes, yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Martin for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Kailan yun? Bahala na kayo. Lahat for three. Kaboom! Ito talaga ang confidence nitong bat. Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos Marhay na Banggi, Bicolanja! Welcome sa isa na namang gabi na puno ng aksyon dahil sa handang-handa ng magsalpukan ang mga kupunan sa ating Day 10 ng inyong sinusundan na Ako Bicol Cup Sorsogon. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katamang na kasurug pa. Second time natin dito sa Basya Auditorium, Bacon, Sorsogon City. At nais po naming magbigay-pugay muna kay Mayor Esther Hamor at mga kasama sa konseho. And pati na rin siyempre sa butihing governor na si Governor Boboy Hamor. Ayan, magandang gabi po and salamat. Ayan, malalakas na hiyawan na naman ang ating maririnig dahil sa mapapalaban ng home team na Sorsogon City kontra sa grupo ng Castilla para sa second and last game ng ating doubleheader ngayong gabi. Pero rambulan muna ng mga taga Magallanes at kasiguran ng ating unang masasaksihan, kaya tawagin na ang mga kapitbahay at manood nitong magandang away. Ako po pala si kapartner na Morgan, inyong mga kasama. And syempre pa ang aking maging kapartner ngayong gabi ay walang iba kundi si Coach Paul Sepe. Magandang gabi sa iyo, Coach. Yes, magandang gabi Kapa Morgan, and magandang gabi po sa lahat ng ating mga manonood, no? So tama ka, magandang araw ito for Magallanes and also kasiguran. Ito nga kasiguran partner, maganda talaga kasi 2-0 ang kanilang kartada dito sa ating liga. While ito namang Magallanes ay talagang medyo inaalat at naghahanap pa ng panalo dito with 0-2 sa ating standing. So tingnan natin kung sino ang magwawagi ngayong hapon. This is the first game of our doubleheader for this game. Bakbakang Kasiguran versus Magallanes. Wag na natin patagalin at ibato na natin sa ating arena announcer na si Mr. JV Salvidar.
Yes, once again, this is our day 10 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. At ayan, both teams are now getting in the middle of the hard court dito sa Basha Auditorium, Bacon, Sorsogon City para sa tip-off ng ating first game ng ating doubleheader for tonight. Again, ito po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe and lahat ng mga bumubuo ng ating staff and crew. Of course, let's take this opportunity to thank our IMBC team, yung Infinity Media Broadcasting Company na nagko-cover nitong Ako Bicol Cup ever since. At ayan, unang nakuha ng mga nakaputi, mga taga Magallanes, Monte Calvo, walang mapasahan, nakuha ni number 20 ng kasiguran na si Joquino. Joquino fires in and out yung kanyang tira. And number 26 keeps it alive. At eto na si Paras directing the play to number 24 na si Habla. Good ball movement pa partner para sa mga taga-kasiguran, but hindi yun na-control nito ni Galoso sa ilalim. But good defense on the part of Magallanes that they are now playing 2-3 defense sa kabila, partner. And right now, number 19, RV Barreda. Binigay sa ilalim kay Ahero. What a lob! What a nice finish on the part of Alexis Ahero. Yes, partner, ito si Ahero, ito ang talagang bumubuhat dito sa Team Magallanes, no? Oo. Nung last game nila kontra Donsol, magandang pinakita nito, but again, large margin yung kanilang pagkatalo dun sa larong iyon. Oh, at saka kulang na kulang pa rin. And again, ito pong kupunan na ito ay naghahanap pa rin ng kanilang unang panalo. And we're talking about this Team Magallanes. Ana to Barreda. And mula sa corner si Ahero, short on that one. Paras gets the rebound and now nagdadala ng bola at lumagpas na sa midcourt. At ayun na, nasa kabilang ring na. Kaya lang that Pinoy step was rejected. Gandang galaw nito ni JB Paras, partner, but maganda din yung help side mula sa kabila ni Ahero. Oo, Joquino nahirapan doon at ito na si Barreda all alone at lumabas ang kanyang tira. That could have been the fourth score or the fourth point of Magallanes. At ayan, Sorry miss on the part of Barreda. Kaya wala nang nagawa si Francis Ana doon sa ilalim, partner, but to give a foul. ano ba mas maganda doon sa ganong klaseng tira na nasa gitna ka, you're leading the pack? Mas maganda pa rin ba na you Yes, have to use the board? partner. Yung Oo. talagang pinaka-basic doon kahit nasa middle drive ka. Oo, so sige. Kasi minsan talagang minsan na-overcook yung tira. That's Oo. why. Kagaya nangyari kanina. Okay, I'll take that, okay? Sige. Ayan na mga taga Magallanes. Montegalvo. Mula sa paasan itong si number 18 na si Pritzel Lopez. Mahirap saluhin yun dahil nasa labas na. Barreda. Nagtuturo, walang tao sa kabila. Sabi niya, hindi tayo balance. At ibinigay ito kay Pritzel. At merong So sa turnover on the part of Magallanes, Magallanes. partner. Medyo yung spacing doon, medyo hindi maganda for Team Magallanes, no? Oo, bakit kaya doon pa pinasa na masyadong masikip Oo, yun yung nga, dapat, that's very basic, no? Coming out from strong side, you should pass it to the weak side. Hindi pinasa na sa'yo sa strong side mo pa atakihin. Andun ang depensa eh. kaya si Barreda kanina nagde-direct na wala tayong weak side. That's, ilista mo na yan from Joquino. Ito din, isa din to na very steady for Team Kasiguran, partner. Ito Oo. si Joquino. Barreda against Paras. Now to Pritzel Lopez. Lopez. Nakita si Montecalvo. Montecalvo now dribbling with his left. Balik kay Barreda. Barreda
to Ana. Ana to Ahero. Ahero jumps and shoots. Wala. Daloso now, dire-diretso. And he got fouled along the way. That's the second on Francis Ana, partner on this game. Dalawa na kaagad kay Ana, no? Oo. Medyo masakit yun for Team Magallanes kasi medyo siya lang ang halos malaki dito, partner. Oo. Sa Team Magallanes. Paras to Jokino at the corner. Swings it off to the opposite side. Wala. Ang tirang yon mula sa corner. Kay si Habla ang tumira. And right now, it's Magallanes basketball. Ahero nahirapan doon because nandun si Jokino trying to strip it away from him. Pero tinawagan ng foul itong si Jokino. That's the first foul on Jokino on this game. At mayroon tayong substitution dito. Papalitan muna si Ana. They are aware of the fact na mayroon ng dalawang fouls as early as now itong kanilang big man, kaya ipapalit muna itong medyo smaller ng konti, pero I think this guy Albert Hantik can also do the duties of an Ana. Wala yung tirang yon ni Barreda mula sa corner. Ito naman ang mga taga-kasiguran donning the maroon jersey. At hirap din na makita ang spot doon. Oo. Itong si number 24 na Good si Jan challenge on Habla. Lopez and Ahero, partner. Talagang dalawa yung sumali sa kanya sa alabas. Oo. So it's still Kasiguran's basketball at 11 seconds to shoot. Paras. Oh, what a Good beautiful play. Paras to the number 25 guy na si Reggie Hagad. At ika-apat na yan ni Hagad dito sa ating laro. And Hantik fires but malayo ang kanyang tira. Huli si Mark Habla doon, partner. May konting tulak. So hindi pa nasusundan yung 2 points itong mga taga Magallanes, pero Yes. nasa kanila ngayon ang possession. Barreda nasa gitna, binigay kay Ahero. Ahero can manage sa ilalim, pero hindi na i-buslo nitong si Montecalvo ang pasa mula kay Ahero. Okay, one more try for Magallanes dito. Barreda fakes, trying to shake the defense. At meron na namang foul. Ikalawa yan, partner, if I'm not mistaken, kay Jokino. Jonas Jokino. Ayun na nga. It's official. Si Jonas Jokino ang tinawagan. Kaya parang alam niya na napapalitan siya. So ayun na nga. Somebody checks in for it's Lutino, number 5. Jan Lutino. At ito na si Prince Lopez to Barreda. Barreda now. Gusto sanang ibigay sa ilalim pero iba yung nakakuha ng bola. Oops! Grabe yung banggaan doon. And the referee says the ball will go to Magallanes. 6-2 pa rin ang score natin. It's a low-scoring ball game. Yes, partner. We're almost in the halfway mark ng ating first quarter. Nice fake and nice shot by Carmelo Montecalvo. And a good pass coming from Lopez. Good recognition on Yes. the part of Lopez dahil nakita niya na may tao na sa baba, which is Montecalvo. At ayun na nga, nandito na si Montecalvo to complete his 3-point play opportunity. At meron tayong report mula kay Miss Cassandra Seton. Miss Cassandra, pasok.
It's another game day and another chance to show off their skills in basketball. With a 0-2 standing, Team Magallanes is still trying to catch the fire within themselves and the group. Playing against a Team Kasiguran with 2-0 standing, they will try their very best to beat their record. Let's witness what kind of performance they are going to achieve tonight. Is it going to be their first win? Yan ay malalaman natin sa mga susunod pang oras, kaya tutok lang dito sa Ako Bicol Cup, Sorsogon. Ayun, sige, abangan natin. Yung mga nakatutok na sa ngayon, wag na kayong aalis dyan. Ano? Miss Cassandra Seton, maraming salamat. Bareda na with the ball for Magallanes. Isa lang po ang kalamangan, 6-5 at 4:57. Pritzel launching another one, wala. Lotino na with the ball. Binigay kay, sino si Galoso ba yun? Yes, that's Galoso. Oo, Monte Calvo now. And a lead pass to Bareda. Bareda, nahirapan doon. Ang daming mga nakamaroon na nasa baba. At eto na. Tumatakbo itong si number 24. Stops and pops. And why not? Sabi niya. That's John Habla for the Deuce. At ayan, na-steal pa. Itong number 8. And cannot finish with his left hand. Pero mananatili ang bola sa mga taga-Kasiguran. Sorry miss on the part of Derpo, partner. Sayang yung layup niya na yon. At buti na lang andun si Latino for that offensive rebound. Oo. And now Latino will be inbounding from the baseline. Pinalitan din si Pritzel Lopez for Magallanes. Itong si number 15, John Saba. Derpo. Binigay kay Galoso. Galoso umikot, tumira, pero nagmintis. Nakakuha ng kanyang kakampi sa ilalim. Nice hustle on the part of that guy, the number 25 guy na si Reggie Hagad. And ngayon, meron ding report tayo, pero mula naman kay Miss Regine Bue. Regine, please come in. Magandang gabi ka po, Morgan at Coach Paul. Because of the complex size schedule, ay hindi makakapaglaro ngayon si Ansos at Habla. Every player is important in the game, pero ngayon nakulang ang kanyang players ay hindi naman kinakabahan si Coach Yot ng Team Kasiguran dahil tiwala siya sa galing at talento ng kanyang mga manlalaro. Sa standing na 2-0, tiwala si Coach Yot na naipakita at napatunayan naman raw nila ang kanilang kakayahan sa loob ng ball game. Yan ang update mula dito sa side ng Team Kasiguran. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Regine Bue. What a nice block from John Habla. Para dito kay Ahero ng Magallanes. In the meantime, pinasok na ang normally starter na si Hafer Mondragon. Yes, partner. Pero right now he's coming off the bench at 3 minutes and 23. Pasok ang tira. Yan, Pasok pa lang ito ni Saba, partner. Saba, oo. That's the first 3-pointer of the game nito ni John Saba at the first 3-pointer sa ating laro. Oo, tama. Siya pa lang ang nakakapuntos mula sa 3. At ayun, sinagot naman kaagad pero sa ilalim itong si Lotino. Ana Tubareda cruising the midcourt. Or, did I say cruising? It's crossing the midcourt. Ahero Tubareda in the middle. Binigay din sa high post kay Ana, pero sabi niya mas gusto ko na nasa labas ang bola. At ang bilis ng mga pangyayari, napunta ang bola kay Ahero sa ilalim using the back door. Pero the ball was blocked. And naman, Lotino gets the rebound and binigay sa kanyang kakampi. From the corner, short on that one. Itong si Derpo for Kasiguran. By the way, pasok na din si Hamila, another big man for Kasiguran. Tingnan natin kung ano yung tatawag ng referee doon. Tinawagan na mukhang si Ayun Ana na naman. Pangatlo na ba niya yan? Yes, that's the third. Oo, pangatlo na ni Ana.
Hindi maganda ito for Team Magallanes, partner, kasi nga sabi nga natin halos siya lang ang talagang big guy dito. Oo. Kung makikita mo yung ipapalit sa kanya, normally medyo talagang mababa itong lineup dito ng Team Magallanes. But again, ito, partner, napapansin ko hindi pa nila pinapasok itong si Ruel Apuya for Team Oo. Magallanes. Isa din itong magaling na shooter. Oo, tama. Oo. But At- andyan siya ngayon, andyan siya. Medyo parang nahuli lang ata. Okay, so siguro any moment from now papasok na siya. Kagaya noon ni number 21 na hinahanap ko kanina sa warm-up, itong si Gravoso. Ngayon nasa loob na para sa koponan ng Magallanes. Lotino. Yan. That's a give and go play for Kasiguran. It is now 14-8, so nakakalaman po dito ang mga taga-Kasiguran ng 6 na puntos at 1 minute and 51 seconds remaining sa ating unang yugto. Gravoso gives it to the corner kay Ahero. Ahero will fire and medyo lumagpas yung kanyang tira at hindi nila nakuha yung rebound, kaya it will be Kasiguran's basketball. Again, 1 minute and 36 seconds of the game. Tingnan natin, partner, itong possession na ito. Medyo nag-start na to pick up itong mga taga-Kasiguran dito in terms of their offense, partner. Tama. Sila Spiña nasa loob na rin. And finally, Derpo gets it to go after several attempts from the 3-point territory. Ayaw ni Derpo ng 2 points. Gusto 3 points, partner. Tama. Gravoso. Wala yung tirang yun ni Saba. Amila now. Oh. Nasa turnover on Tama. Amila. Medyo hirap si Amila in bringing the ball down. And Wala. of course, partner, inihingi na nung kanyang point guard na si Oo. Latino sa kabila. Hindi niya binigay. Parang sabi niya, nasa momentum ako pasensya na. Pero that's his fault actually. He could have stopped muna. Ahero scoops it in pero hindi pumasok at malayo yung tira. Gustong mag-soccer, mag-football nitong si Ana. Sinipa niya na lang, hindi niya kaya abutin eh. Medyo, ano na. So, Siyam. veterano na. Siyam. Siyam ang Ang Kalamangan. Oo, ang At- Kalamangan itong mga taga-Kasiguran with 42 minutes and with 42 seconds and 1 minute remaining sa ating first quarter. Oo, So medyo slow pace ang ating laro, partner, for both teams, no? At parang feeling ko yung Magallanes parang kinakalawang. Parang galing ba sa napakahabang pahinga. Oo. At medyo unorchestrated yung kanilang mga setups. Pero sige, hopefully bago man lang magtapos itong quarter ay maka-adjust na sila kontra dito sa nakakalamang ngayon ng Siyam ang mga taga-Kasiguran. Kasiguran, ano bang kartada nila? Meron silang 2-0, no? 2-0, partner, Oo. dito sa ating liga. Dito sa District 1. Oo. If you remember, natalo nila itong Sorsogon City at yung Castilla nung nakaraang game nila. Tama. And upset yun para sa Castilla. David Soltino directing the play. Binigay kay Mondragon. Mondragon will fire. Short on that one. Oops. Merong konting tulak before getting that ball for the rebound itong si Lotino at naitulak niya si Adino. So, Yes, Rigel Adino is now inside for Magallanes and dahil penalty na ang mga taga-Kasiguran, Rigel Adino will take free throws. Short ang unang tira. medyo may halong ano pa. Kakapasok lang nito ni Rigel Adino sa ating game. So tingnan natin itong ikalawa. At yun, Ayun, naipasok. pasok kahit pa paano. So 31 seconds remaining. Lotino now, binigay uli kay Mondragon. Mondragon
May gwardiya na si Saba. Binigay sa corner kay Derbo. And hitting another one, this time from the corner. That's his second 3-point shot of the game. 8 seconds remaining. Sigurado ako na aware sila dyan. Pero mukhang hindi aware itong si Ana. Pero luckily, Nakasungkit siya nakasungkit ng ng foul. foul. Penalty na. Oo, so mag-free throw itong si Oo, penalty. Ana. At 0.3 Ito. natitira sa ating relo. Now Ana. Grabe yung focus sa tira, no? Ayan, pasok ang unang tira. Itong si Francis Ana. Oh, in and out yung pangalawa. And that's it for the first quarter action sa magandang away na ito na ipinapakita ng mga taga Magallanes at ng mga taga Kasiguran. Yes, partner. So kalahati, Sampo, coach. oo. Oo. 20-10. So tingnan natin sa pagpasok ng ating second quarter kung sino pa ang mga mag-step up dito for Team Magallanes, partner, na medyo maalat, partner, itong si Alexis Ahero dito, partner, for Team Magallanes, na talagang siyang bumubuhat dito sa team na ito. When it comes to scoring, Oo, when it comes to talagang scoring. Ahero yung talagang kanilang sandigan dito sa Magallanes. But so far, 2 puntos pa lamang po ang naibubuslo nitong ating pinag-uusapan na si Alexis Ahero for Magallanes. Samantalang sa Kasiguran naman, even yung halos even Yes, yung mga partner. scoring ng mga Yung kanilang starters at even yung kanilang mga bench players like in the likes of Derpo and Latino. Itong si Latino, 4 points na dito sa ating laro. At ito naman si Derpo ay may 6 na because of that 2 triples sa kanyang binitawan sa first quarter, partner. Oo. So yun nga, medyo inalat nga itong si Derpo nung una because of that miss layup, but bumawi ng 2 tres dito sa first quarter. So titignan natin kung sino naman ang magpapakita for Team Kasiguran dito sa ating second quarter. ang inaasahan ko dyan, itong Jokino at itong si Paras. May isa din tong napaka-steady, itong si Jokino, and also yan si Paras, partner. Ang Dragon gives it back to Jokino. To the guy in the low at nakalabas kay JB and he elevates. Wala. Nandun si Mondragon. Maganda rin yung recognition nitong si JB Paras na nakita niyang medyo nasa advantage position. Yes, Ang partner. kanyang big man sa ilalim. Bravoso launches in a bomb pero wala. So ayan, 22-10 na. Merong i-review yung ating mga referees. So tingnan natin kung ano yan. So may re-review dito and players should go on their respective benches, partner, kapag may mga ganyan. Oo, so it will be the best thing to do for both teams na nasa mga respective benches sila while our officials trying to figure it out kung ano ang pinaka best possible decision that they can give sa ganitong mga sitwasyon. So I think that on that possession ay nandun sa harap is itong si Apuya at itong Oo. si Hagad. So, well, na-mention mo na si Apuya at nautusan na siyang pumasok ng kanilang coach para sa koponan ng Magallanes. And right now, it's Paras. The That's free Hagad, throw partner. line. Hagad ba? Oo. It's Hagad. Oo, yeah. Hagad. Reggie Hagad miss yung free throw. Nag-uusap-usap pa rin po yung mga officials natin. And people are starting to pile up dito sa loob ng Basha Auditorium sa Bacon, Sorsogon City.
For our first game ng ating doubleheader for our day 10 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Ayan yung last sequence. Oops! Binatukan partner nito ni Apuya eh. Binatukan pala ni Apuya itong si Hagad. Kaya naman sabi ng referee, it's an unsportsmanlike foul. Mondragon, ginugulo nitong si Saba. Binigay kay number 24. Nice pass to Hagad sa ilalim, and Hagad was That's an offensive foul. oh on yeah, Hagad, that's an partner. offensive foul. I thought he was fouled, pero siya yung pala yung nag-commit ng foul. Saba with the ball, binigay kay Graboso. Graboso na, balik kay Hagad. Or Saba finds the wrong guy. Paras now against Graboso, hindi makascore. At na-rebound sana ng kanilang kakampi na si Jan Habla. Kaya lang he was stepping on the line, on the baseline. Kaya it's a turnover. Ayan na. Maganda yung hit check ni Apuya. Dahil Maganda yung pasok. pabatok partner. Oo. At that's the first triple of Roel Apuya on this game. Nag-expect tayo na madami yan. Oo. Kasi yun talaga ang kanyang tira mula sa labas. Yokino now. Sumagot naman kaagad. So that's his fifth point. Nakakalimang puntos na po itong si Yokino. He is actually one of the highest or the high scoring guy ng Kasiguran. Pero sumagot naman itong si Apuya. Will that basket count? Yes, partner. Tama, So, before the timeout. oo. So nakakalima na kaagad itong si Roel Apuya. Kakapasok pa lang dito sa ating second quarter. At yet we're taking a look at the side of Kasiguran team. At 11 na dito partner itong lamang nitong mga taga-Kasiguran. Pansinin ko lang itong bench scoring nitong Kasiguran Sige nga. partner. So mayroon na silang 10 points in the lights of Latino and Derpo partner. And also itong leading scorer natin for the first quarter kanina, itong si Derpo with 6 and si Hagad for Team Kasiguran may 6 na puntos na rin. At sa kabila, itong si Adino at si Saba na may tig 3 puntos. At ngayon, si Roel Apuya na may 5 puntos na partner. Oo, sumausaw na si Roel Apuya sa scoring ng Magallanes kasi kailangan na din. Lalo pat ngayon ay nalalamangan pa rin sila ng 11 puntos. And now JB Paras will try to find an open man. At nakita ang ito na, nasa corner na. Bilis ng mga pangyayari. Umalog ang tira ni Yokino mula sa corner. Na-rebound ngayon ng mga nakaputi. Graboso na with the ball. At mali ang napasahan. JB Paras now. And cannot get the continuation. Hindi na rin niya naibuslo ang tirang. Medyo malamya ngayon si JB Paras. Yes, partner, compare mo dun sa kanilang last game against Castilla, talagang grabe yung energy na pinakita nito ni Paras. Iba yung intensity. Oo, as I recall, talagang they are down dun sa game na yon against Castilla on the last minutes ng ating fourth quarter. Talagang umarangkada itong si Yokino at si Paras, and also itong si Johnson Ansus partner who scored 24 big points and 9 rebounds, and I think hindi siya maglalaro ngayong game na ito kasi kakasabi lang ng ating courtside reporter kanina na si Cassandra na hindi ito nakasuit up for Team Kasiguran partner. Okay. Pero ganun pa man, maganda ang pinapakita ng Kasiguran dito kontra dito sa kumpulan ng Magallanes. There was That's a foul on Graboso, offensive foul. offensive foul, yeah. Kasi sila yung may possession eh. Kaya sabi ko bakit tinuturo ng referee Oo. ang opposite direction for the possession. Now it's Yokino. Number 20 acting now as the point guard. Binigay kay JV Paras. Paras ginulo nitong si number 13 na si
Cadino. Kabalik sa kanilang bola. At ayun. Okay, there's a big development to the part Oo. of Medyo merong Magallanes. banggaan doon. Ang bilis ng mga pangyayari, hindi ko masyadong nakita. At ayan, Oo. medyo nairita itong Ana galing sa bench. Pumunta Oo. doon sa loob ng court. this. Tingnan natin kung ano magiging desisyon ng ating mga referees dyan kasi bawal na bawal yan, partner. Mm-mm. Pag ganyan. Diba? So, i-review yan ng ating mga officials, partner, kasi may call na eh. May call na sa kabila. So, Titingnan din natin baka ma-play yung review on that sequence. and, as you can see, as the early pa lang ng ating laro, kanina may mga naggigit-gitan ng players, no? So, Ayan, yung ating mga officials mukhang may desisyon na with the help of our very own coach Paulo Biñas. At ayun na nga. Ayan Tingnan na natin si ang call. Aling Inday. Meron ng report sa ating table officials. And ganoon din itong si referee Yoy. That's basket. That's a 3-point shot. Yes, 3-point made yun for by Lutino. Okay, and yun. Hindi pa rin naibabalik ang o nagbabalik sa normal ang ating game because of some of those things that needs to be settled first. At mukhang talagang masama ang nagiging reaksyon itong si Francis Ana. So there's a free throw on the other end, partner. Mm-mm. Ito yan. Nag-usap pa ang dalawang big man. Upper Mondragon and may mukhang gusto siyang kumprontahin itong si Ana. Oo. And we know that Hafer Mondragon has been into these kind of situations before Oo. because of, alam mo na, ang dami ng mga battles under his name, under his belt. And my new partner, Oo. konting trivia lang, no? Ito si Francis Ana at ito si Upper Mondragon ay kasali doon sa lineup dati ng Bicol Volcanoes. Kaya magkakilala yung dalawang yan. I see. Oo. So talagang magkaibigan naman yan. Kasi syempre minsan nadadala ng emosyon, partner. Oo. And sa mga nadadala sa koponan na inire-represent Oo. nila sa ngayon na they're not on the same side. Kumbaga. Pero after that siguro okay naman din sila. Ganun naman ang mga players eh. Maliban na lang kung talagang pinersolan Yan mo yung masyado. sinasabi ko, partner, yung physicality dito sa Sorsogon talagang grabe. Alam mo, yun ang nakita ko kaagad nung una tayong dumating dito at nakita ko yung laruan dito. Talaga yung physicality ng mga player, grabe. Oo. But again, physicality is normal sa game ng basketball. Tama. Pero pag may mga ganyan excessive na na motions, medyo iingatan at iiwasan natin, partner. Oo. Mga talagang sobra na sa dapat. Oo. Kailangan makontrol din yan. And we have the officials and we have our committees to take care of that. Yokino setting the play.
Ayan, balik na po tayo. Paras. Inugulo ni Andes. Paras kicks it out to Joquino and Nasa 24 seconds violation. 24-second Clearly. violation. Hindi pa naititira nito ni Joquino, partner, yung bola na yun. Nasa kamay pa. Kaya nag-blow din ang mga whistle itong mga referees for the violation. Anyway. Ito na. Raposo will try to go inside the paint. Swings it to Andes. Andes, nakita ang nasa ilalim na si Adino. That's Rigel Adino, his first two-pointer of the ball game. Okay. Sabi nga natin yung mga ganong senaryo, partner, it will make or break your team, no? Kung ano magiging talagang resulta dun sa mga nangyayaring ganon. So yung momentum ba ay siship sa inyo or siship sa kalaban? Yun. And still cannot hit the spot itong si JV Paras. Wala pa siyang na-record dito na puntos. Oo. Wala pang dumi yung kanyang pangalan. Wala pa. Yan si Hatter Mondragon, binigay kay Las Piñas. Las Piñas drives and gets fouled. 6:09 sa ating second half. Again, mga kasurog, ito pa lamang po ang unang game ng ating doubleheader for our day 10 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. And right now it's Las Piñas, partner. Las Piñas, Lester Las Piñas hitting the first one from the free throw line. That's his first point of the ball game. Galing din ito sa bench, pero isa dito sa malalakas na players ng Kasiguran. Very hardworking ito, partner, for Team Kasiguran, partner. Nung nakaraang game nila, talagang maganda. Pinakita nito na dinipensahan talaga itong si Aspe. Oo, at maganda kasi yung build niya. Talagang mahihirapan din ang talagang tatapatan ito. Meron nakita ang ating referee na foul kay Espanyo while battling for the rebound or for the position to get the rebound. Adino will inbound. We have two Adinos para sa Magallanes at magkapatid po itong dalawang ito. Rebound by Hafer Mondragon. Binigay na sa kanyang point guard na si Paras. To Joquino sa corner. Tumira. Wala. Adino gets the rebound for Magallanes. Binigay kay Graboso. Graboso now to Andes. Nasa midcourt. Nasa harap si Paras. Binigay uli kay Andes from Graboso. At nakita naman itong si Adino who will fire but miss. And Paras. Nilusutan itong si Adino. Dire-diretso. And hindi pa rin makabuslo itong si Paras sa game na ito. Graboso. Muntik nang maagawan nitong si Espanyo. Palitan ulit dito, partner, si Paras. Ipapasok si Derpo. And si Hamila will be checking back in para sa Kasiguran. And also Latino, partner. Latino, I mean. Binigay kay Adino. Adino elevates and Talagang medyo miss. maalat pa, partner, itong opensa nitong Magallanes, partner. Hanggang sa ngayon, na Oo. maalat, hindi pwedeng ganoon dahil ayan, natatambakan na sila, 32-17. 15 po ang kalamangan ng mga taga-Kasiguran. Hamila misfires pero nandun si Lotino for the putback. And we have a report from Miss Danica Garcia. Danica, please come in. Maraming salamat ka pa, Morgan. Ayun nga, coaches, binigyan ng disqualifying foul si Ana Francis ng Team Magallanes matapos pumasok ito ng court habang dapat ay nasa bench lamang siya. Ayon sa committee, gusto lamang nito sana na backupan ang ka-teammates niya. Samantalang, binigyan din ng unsportsmanlike si Hofer Mondragon matapos maging kairingan ni Francis sa loob ng court. Yan lamang ang latest dito sa courtside. Back to the panel. Ayun, so malinaw na ang mga pangyayari kanina. Kaya kung nagtataka kayo na wala si
Francis Ana at the moment sa game na to, maging sa bench ay inalabas muna siya. Yes, partner. Talagang Para out of the game siya because mas mahangin kasi sa sa labas eh. Medyo Oo. kailangan siguro. So out of the game and also Oo. because of that confrontation, itong si Mondragon din Oo. ay natawagan ng technical foul. Technical At foul. may itinawag na namang ASPO. Anspo na naman. Like foul dun sa kabila, partner. So tingnan natin kung ano na naman yun. Medyo itong mga players natin, mga naglalambingan to dito eh. At talagang nandoon naglalaro sila talaga with pride. Yes, Although partner, nalalamangan ng mga halos kalahati. Oo. Tama ba? Yes, partner. Itong Magallanes. Pero every time na naglalaro itong Magallanes, talagang they playing it with all their heart. Yes. Mararamdaman mo talaga yon kahit wala pa silang panalo dito sa ating liga. Eh talagang ramdam mo na talagang damang-dama nila yung pagre-representa nila ng kanilang bayan na Magallanes. And talking about Magallanes, sabi ko nga, nandyan yung aking mother-in-law, yung family ng aking, ayan, ito yung, may konting, ano ba yan, judo? May May konting konting patid eh. taekwondo. Ayan, so yung penalty shot was is being delivered by Andes for Magallanes. Ayan si Eldrin Andes. So, Hitting pasok. those two free throws. So balik ang bola ulit dito sa mga taga Magallanes because of that unsportsmanlike foul na naibigay dito kay Espanyo. Ayan, Graboso against Lutino. Nakalusot si Graboso pero hindi nakalusot yung kanyang pasa kay Hamila. At ito na, tumatakbo ang mga taga-kasiguran. Oh! Grabe naman. At bumawi naman doon si Andes Oo. ng hard foul, partner. So another. So dito ako, ito Pero yun. that's just an ordinary foul. Tama ba? That's an unspo. Tingnan natin. Unspo pa rin. Oo, kasi yung signal ng referee sa taas eh. Oo. I think kung ako ang referee, kung ako lang, talagang tatawagan ko ng unspo yun. Oo. Buti na lang at di masyadong na-outbalance itong Derpo. So that's an unsportsmanlike foul ulit. Sa kabila naman. I guess this is a record-breaking Oo, game. madami. Madami tayong unspo dito sa larong ito. Siguro, partner, may halong frustrations na din because of kanina pa medyo hindi nakakapag puntos itong mga taga Magallanes. Sa ngayon ay nalalamangan sila ng 13 puntos. Therefore, cannot hit those two free throws. Pero yung possession po ay mananatili sa mga taga-kasiguran. Ang Ako Bicol Cup Sorsogon ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List katabang na kasurog pa. And tayo po ay napapanood online sa ating mga Facebook pages, ang Ako Bicol Online TV at Ako Bicol Party List Facebook page at sa Representative Saldico Facebook page. Ganon din, mayroon tayong TikTok, pakipollow po tayo dyan at pakisubscribe din sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup YouTube channel, Lutino! Finishing with what do you call that shot? Super layup eh. Oo. Nakakadalawang puntos pa lang dito si si Ahero. Normally mga ganitong oras sa game ay nakakasampu na siya or even more than 10 points. Yes, partner. Penalty na ulit itong mga taga-kasiguran dito, partner. Oo. With 3 minutes and 19 seconds remaining sa ating laro. Yan, hindi pa talaga madadagdagan yung 2 puntos na yan ni Alexis Ahero. But we'll see. Meron pang isang chance dito. Yes, partner. 3 minutes and 19 seconds sa ating second quarter. Yan, pasok ang pangalawang tira. Itong si Ahero, partner, it reminds me of the player from San Vicente, yung Manlangit. Yung, oo. yung
pag talagang mga lampas yung pasa sa kanya. And Si Manlangit ba yun o si Malinaw? Malinaw rather. Tama, Oo, ganun din. Malinaw. I was about to say that also. Oo. Pati yung stance niya, no? Oo. Yung build ng katawan. Graboso gets fouled. Hindi talaga nilubayan itong Lutino. Pero sanay itong, mukhang sanay itong Graboso, no? Oo, partner, kung makikita mo kahit maliit 'yan, may bato-bato din ang Oo. katawan nito ni Christopher Gravoso. Tsaka malakas ang loob. Oo. Kaya lang, mintis yung kanyang unang tira sa free throw. Yes, partner. At ito medyo, sabi ko nga, at the last going sa ating second quarter, talagang nagpipick up na itong scoring nitong mga taga-kasiguran dito. Amila for the big rebound. Lutino now bring the ball down. Stops and pops for the three. Wala. Nakuha ni Derpo. Derpo binigay kay Hamila sa gitna. Pero yung pasa nagkabuhol-buhol mula sa pasang yun ni Hamila. At ayan, nagkakaagawan ng bola. So ball possession will go to Magallanes. 18 na po ang kalamangan ng mga taga-kasiguran. At ito, change ng depensa. Oo, sabi ng mga fans ng Magallanes, galaw-galaw! Carrascal, bagong salta sa larong ito. Apuya will fire! Wala! Battling for the rebound itong si Rigel Adino. At itong si Espanyo. But Espanyo is I guess not in the nicest position dahil sabi ng referee, merong contact. Boy, foul ka Apat doon. na yan, partner. Apat na for Espanyo Dennis. At mabibigyan dito ng 2 tira itong si Adino sa free throw line. So dapat i-capitalize nila to, partner, because yan yung sinasabi natin na last 4 minutes penalty na itong mga taga kasiguran dito. Tama. And Rigel Adino naipasok ang unang tira. Pangalawa, short ng konti. Jamila for the rebound. At natapik mula sa likod nitong si Alexis Ahero. Kaya it will be Kasiguran's basketball. Lutino now. Nasa harap si Rigel Adino. Now si Carrascal ang may nakabantay sa kanya. Lutino nakalusot pero he was blocked. At merong help mula doon. Sino ba ang nakatip in on? Hindi ko na Lucky makita. bounce, partner, for team kasiguran yon. Grabe. Maski yung table natin naguguluhan kung sino ang lalagyan ng puntos doon, partner. Oo. At ayan, nakalusot doon si Graboso. Nice effort on the part of the smallest guy on the court right now na si Graboso. Lutino to Derpo. Derpo trying to shake Graboso. Mula sa low, binalik uli sa labas. At nandun. Yes. Espanyo connecting with a Very awkward siya. Oh, very awkward at just scored downstairs. Ito na si Rigel Adino. Magkasing kahan itong si Espanyo. Mats na mats. At Ahero for the rebound. Ahero still struggling offensively. Graboso kicks it out to Carrascal. And pinasa kay Adino pero Adino was hacked from behind by Las Piñas. So penalty na ang mga taga mga taga Kasiguran. Adino is in the free throw line once again. Unang tira sablay.
talagang nag-struggle pa itong mga taga Magallanes partner dito. Hanggang ngayon. Oo, sa free throw line na dapat nakakapitalize nila yan. If I'm not mistaken, 8 beses na sila. 4 na beses na sila pumunta dyan sa free throw line na yan because of this penalty ng mga taga-Kasiguran. Pero good thing na ipasok ni Rigel ang pangalawang free throw. Lutino now directing the play. Binigay kay Las Piñas. Las Piñas launches a bomb. Wala. Nandun si Hamila for the rebound. Ako, tatlong nakapula o nakaputi ang nandun. Pero there you go. That's Espanya once again hitting another 2-pointer na lucky bounce para sa kanya. At ayan, nakabalik pa ang possession agad-agad sa mga taga-Kasiguran. Hamila umikot pero naiwanan ng bola. Oo, ganun lang partner. 20 na ang inahabol. Nitong mga taga Magallanes dito partner sa ating laro. At huling 11.8 seconds sa ating second quarter. So tingnan natin at babalik ito sa mga taga Magallanes partner. Mamaya titingnan natin kung bakit nagsistruggle Oo, ang titingnan natin. mga taga Magallanes up to now. Magtatapos na yung ating first half and the numbers will not lie Oo. dahil very accurate naman yung ating statistician. Mamaya we will check on what is happening. Ano yung mga hindi ginagawa na dapat gagawin ng mga taga Magallanes. Oo. And ano naman ang ginagawa ng mga taga-Kasiguran? Bakit they are leading by 20? Yes, partner. And kung makikita mo dito sa ating listahan, itong mga bench players, itong Kasiguran partner, talagang nagtatrabaho dito for their team. Malaking factor talaga Oo, yung mga bench yes, players. partner. Ano? Kasi talagang dyan ka kukuha talaga ng kadalasan yung mga teams talaga na mga very balanced, talagang ganyan ang resulta. Diyan ka kukuha ng mga pangdagdag na puntos sa iyong starters. So, and even minsan talaga mas mataas pa yung bigay ng puntos ng mga bench player compare sa mga starter partner. Para sa akin, dapat naman talaga ganun eh. Kasi yung starter 5. Oo. Yung bench players natin Madami. mga 7 or 8. Dito sa atin 8 yan kasi 8, 13 oo. players tayo. Oo. So, and pag well-balanced yung team, talaga maganda yung distribution ng points. Tama. And sometimes yung nagiging bright light ng isang team ay galing pa sa off the bench, di ba? Yes, partner. At sa ngayon, mayroon pang gustong iparamdam ang mga taga Magallanes. Oops! Nagkasalpukan doon ang magkakampi. Espanyo at Derpo trying to get the ball. At ayun, medyo malakas yung impact na yon. Buti na lang at wala namang masyadong nasaktan doon sa salpukan na yon ng magkakampi. At ayun, yung dalawa, 30. Yung si Derpo at saka si Espanyo pumunta muna sa bench. Meantime, Lutino hitting the first free throw. So, 12 points na ito, partner. maganda rin ang pinapakita ng scoring contribution itong si Lutino sa game na ito. So 46-26, 20 ang kalamangan ng mga taga-Kasiguran. Nakuha pa rin sana niya yung miss niya pero hindi niya na ipasok ang tira. We're talking about Lutino who ended this first half with the ball on his hand. And sige, tayo ay magbe-break muna. Kami po ni Coach Paul Sepe ay magbabalik para ibigay sa inyo ang pagpapatuloy ng maaksyong laban ng Magallanes at Kasiguran dito po sa Basha Auditorium sa Bacon, Sorsogon City for our Day 10 ng Ako Bicol Cup Sorsogon. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa!
my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. We beat them by almost half. Delana launching another triple. Yes, again! Terena si Aquino. Babap Santa Maria using the glass quarter. Si Jeff Viernes. Sa Legazpi, he has redeemed himself. The hustle, Santa Cruz! What up? Yes! It is last minutes na kanyang fourth quarter. Babap for three. Money for Babap Santa Maria. Wala akong masasabi. Hindi yun. Bahala na kayo. That for three. Come on. Ito talaga ang confidence nitong bat. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hawak na ni Paul Lee ang torch ng Ako Bicol Cup. Sorsogon! In my capacity as representative of Ako Bicol Party List and on behalf of Congressman Zaldico, I hereby declare Ako Bicol Cup Sorsogon officially open. Good luck to everyone. Nagpapasalamat po kami ng marami sa pagdating dito ng Ako Bicol Cup. Kaya malaking pasalamat po na napunta kayo dito sa Sorsogon. Ang ganda po ng opportunity nito sa aming manlalaro at saka sa ibang mga katim po namin. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup. Maraming salamat, Ako Bicol Cup.
Yes, nagbabalik po kami dito sa Basya Auditorium sa Bacon, Sorsogon City. Pero bago natin balikan ang magandang away, eto, pasadahan muna ni partner Coach Paul Sepe ang team statistics. Yes, partners, for our halftime statistics now for both teams. So, Kasiguran versus Magallanes. As you can see, partner, sabi mo nga kanina, numbers don't lie, partner. Look at this bench points nitong Kasiguran, 28 kontra 19 dito sa Magallanes. 4 points in the paint. Kita-kita naman, partner, sabi ko nga sa iyo kanina, nung nawala itong si Francis Ana, na siya lang talaga medyo malaki dito for Team Magallanes. Talagang namiesta na itong mga big guys ditong Kasiguran dito with 24 big points coming off sa paint pa lang, partner. Turnover, medyo pantay, partner. Medyo parehong kupunan. May 12 itong Kasiguran at 13 naman for Magallanes. And another pass break points, pinag-uusapan nga natin pagpasok nito ni Latino and of course the Derpo for Team Kasiguran. This is talaga yung nagbigay sa kanila ng talagang nakaungos sila in terms of fast break points with 12 to 9 ang naging kartada dyan. At yung second chance opportunity talagang mas kita at evident itong kalakihan nitong mga taga-Kasiguran dito with 14 second chance points dito sa ating laro kontra sa 5 dito sa Magallanes. That's why lalamang na lamang itong mga taga-Kasiguran dito sa ating laro. Okay, so kailangan may mabago for Team Magallanes. Kailangan baliktarin nila itong statistics na ito or team statistics na ito para makahabol sa larong ito. Ayan, so ito na. Yan ang magiting na boses ng ating arena announcer na si Mr. JV Salvedar. At ang possession ng ating second half ay mapupunta sa mga taga-Kasiguran. Ayan, Yoquino has the swing and what a sorry miss by Galoso. Pero mananatili ang bola sa mga taga-Kasiguran. At naagaw na nitong mga taga-Magallanes. Hero still missing. Wala pa ring dagdag yung kanyang 3 puntos sa larong ito. Yoquino launches a bomb. Wala. Rebound Apuya against Mondragon. And right now Gavoso with the ball. Binigay kay Carrascal. Carrascal now will challenge. Almost. Challenging Hafer Mondragon, pero it's a foot race. Wala. Mapupunta ang bola sa mga taga Magallanes. At again, wala pang naibubuslo itong dalawang kupunan dito sa pag-start ng ating third quarter, partner. So medyo nagiging exciting itong game natin. But again, nasabi nga natin na down itong mga taga Magallanes with 21 big points. Carrascal drops it to the wrong man. Ito na ang mga taga-Kasiguran. Can't manage the transition play as well. Yoquino to Paras. Paras, ginugulo ng dalawang nakaputi. Lumagay sa gitna. Binagay kay Yoquino. Balik kay Paras. Paras, inching a little closer. Nakita si Mondragon. Mondragon naman, nakita si Yoquino sa corner. At maraming pasa. Maraming segundo ang nakonsumo, kaya they were called for a 24-second shot clock violation. And we have an early report mula kay Miss Regine Bue. Miss Regine, pasok. Di man kinakabahan, ngunit huwag makampante. Kapa Morgan at Coach Paul, ito ang sinabi ni Coach Lota, knowing na ang kalaban nila ay wala pang panalo. Isa rin na kalamangan para sa Team Kasiguran ay ang pagkakatanggal sa laro ni Ana mula sa Team Magallanes because of disqualifying foul na nagawa nito. Dahil dito ay mas malaya raw na nakakagalaw ang Team Kasiguran dahil nabawasan na ang big man sa kabilang kupunan. Ngunit payo pa rin ni Coach Shot na huwag pa rin daw makampante dahil uhaw sa panalo ang Team Magallanes. Dagdag pa nga niya na huwag magpapetex-patex dahil ang mindset ngayon ng Team Magallanes ay masarap talunin ang wala pang talo. So they will stick to their game system which is the strong defense at offense. Yan muna mula dito sa courtside, back to the panel. Ayun na nga, masarap talunin ang koponan na wala pang talo ng isang koponan na wala pang panalo. Okay, maraming salamat Miss Regine Bue.
And yun ang misyon ng mga taga Magallanes dito. Pero mukhang malabo ang na mangyari ang misyon na yun dahil they are still trailing in this ball game. Yes, partner, 23 points na kalamangan itong mga taga-kasiguran dito. At pansinin ko lang itong 2-point field goal average ng mga taga-kasiguran. 54% partner kontra dito sa 31.6% nitong mga taga-Magallanes. Okay, and that shot was challenged by Alexis Ahero. So meron tayong timeout called by Team Magallanes. Yes, partner. So yun na nga, sabi ni Regine Bue kanina, mukhang masarap na matalo yung team na wala pang talo ng isang team. Yun nga, wala pang panalo, which is Team Magallanes. Masarap nga sana. Pero sa nakikita mo ngayon, Coach, yes, at yung mga statistics na nabasa mo kanina. Numbers don't lie, partner. Ito medyo talagang bitin at kulang itong pinapakita nitong mga taga Magallanes dito in terms of defense naman, and sa offense naman, partner, medyo napako na sila sa 26 points during the last quarter. So for highest scorers sa ating mga players, itong si Lotino sa kabila 12 points, at itong si Habla mayroon ng 9 points. So sa kabila naman, ito 7 points itong si Adino, partner. Oo, and Hagad just scored for Kasiguran. And right now it's Magallanes basketball. It's Ahero dancing. And we have 2-man down. Tumira doon si Adino and hits it. Yes, Adino gets it to go for Magallanes mula sa left wing. That's Rigel Adino. That's his first 3-pointer of the ball game. At ikalawa pa lang for Team Magallanes, partner. At sinagot yan ni Paras naman, partner, sa kabila. Yan ang first 3-pointer. Kauna-una ang puntos din yan Paras dito sa larong ito. So finally, nag-umpisa na yung scoring nitong si JB Paras. Barreda will try his own version. Pero mukhang wala at mapupunta ang bola sa kamay ng mga taga-Kasiguran. Yes, partner. At sabi ko nga, ika-6 na 3-pointer nitong Team Kasiguran dito sa ating laro with 20.7.8% on the 3-point country. At sa kabila naman, dalawa pa lang with 14.3% on the 3-point country itong mga taga-Magallanes, partner. Ayun, Hagad working his way up and gets fouled. And the continuation, at mapupunta siya ngayon sa free throw line for the 3-point play opportunity. Ayan, the bump and the foul and the shot. Ayan, kompleto yung 3-point play opportunity for Hagad. 10 points, partner. Dito kay Hagad, dito sa ating laro. Tama. Sabanaw, ginugulo ng tatlong mga nakamaroon. Adino. Nawala ang bola after that pass, pero naagaw din ni Saba. Right now, balik sa mga taga-Magallanes ang bola. He needs to cross the midcourt, pero while crossing the midcourt, nandun yung mga nakamaroon. At eto naman, grabe sa steals itong larong ito, no? Alitan ng agaw. Barreda challenging Galoso. Nakita sa ilalim nitong si Apuyan ang kanyang kakampi na si Saba. Medyo maliit para sa paint, pero sabi nila nga sinong nagsabing hindi pwede ang maliit sa ilalim? Yokino launches a bomb. Wala. At ayan, tumatakbo si Saba. And tapos ang kanyang tira, and follow-up won't count as well. Sorry, miss on the part of John Saba, partner. Masyado nang binibi. Oo nga. Kala niya talagang breakaway na, pero na-break away yung kanyang tira doon. And he was even broken-hearted because hindi niya naipasok ang well, it could have been another 2-pointer for him under his name. Barreda now to Adino. Adino
will shake Lotino. Pero matatag din itong si Adino at ayan. Hindi niya napansin yung shot clock. Yung shot clock ay hindi pumapor sa kanila at hindi aware masyado doon ng mga taga Magallanes na paubos na yung kanilang oras para tumira. Eto na si Lotino. To Hafer Mondragon and can hit it from the 20 feet range. And a steal once again, pero merong foul. Sino bang tatawagan ng foul doon? Si Lotino or itong si Saba? That's on Saba, partner. At i-review nila kung may breakaway na dito at matatawagan ba ng technical foul itong si Saba because of that breakaway na sana yun, partner, for Lotino. But it's a 28-point lead right now. Medyo the lead has ballooned to 28 points dito sa ating third quarter with 4 minutes and 8 seconds sa ating third quarter. Lumulobo na po ang kalamangan itong mga taga-Kasiguran as well as yung mga tao dito sa loob ng Basya Auditorium. Lumulobo na rin dahil mapapalaban yung kanilang home team na Sorsogon City who will go against the team of Dasil Paul Aspe which is the team Castilla para sa ating second and final game on our day 10 ng ating Ako Bicol Cup Sorsogon. Again, ito po yung hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na nasurog pa at shoutout na din sa ating mga bossing. Shoutout muna kay Kong Jill Bongalon, siyempre. And of course, ating Commissioner Lloyd Rivera at ang kanyang kapatid na lagi ring nasa likod na si bossing Ino Rivera. And of course, our bosses sa IMBC na nag-cover po nitong Ako Bicol Cup ever since it started. IMBC stands for Infinity Media Broadcasting Company kung saan tayo po ay bahagi. Si bossing Russell Oreta and boss RJ Edosma. At ito pong IMBC Tech Team ay pinangungunahan ni Christian Calleja. Lotino hitting the first one and he hits both. 61-31, 30 mga kaibigan. 30 ang abante at 14 points na itong si John Lotino sa ating game, partner. Hoy, ganun-ganun lang 14 points na pala to si Lotino. Now, Monte Calvo with the rebound. Nakita na nasa unahan si Barreda. Barreda now lobs it to Adino. Adino gets fouled by Galoso. I think it is Galoso. Yes, partner. So yun yung pinakaunang magandang nakita kong transition nitong mga taga Magallanes, partner, dito sa ating laro. Good transition play on the part of Barreda and Adino. So now it's Rigel Adino. Sa free throw line, wala. Pero mostly sa kanyang free throw ay naipapasok yung isa. Kung Still hindi struggling. yung una, yung pangalawa. Let's see kung ganoon pa rin ang mangyayari for Rigel Adino dito sa pagkakataong ito. Both are misses. So, yan. Hafer Mondragon for the lead-in pass. But it was deflected by, I guess, Barreda. Yes, partner. At ito, partner, 53.3% on the free throw line. Itong mga taga Magallanes on the last half, partner. Maraming salamat, Coach, for the info at mga statistics na binibigay mo para aware yung ating mga viewers. Beautiful shot pero hindi pumasok. And nandun si Galoso to clean up the mess for Habla. That's the first 2 points of Galoso sa ating laro, partner.
Raboso to Barredo to Montecalvo. Misfires. Ayan na, tumatakbo ang mga taga Kasiguran pero nandun din. Handang-handa para sa depensa itong mga taga Magallanes. Kaya lang, nahihirapan sila with the finishes. Doon nagkakaproblema. Magaling sana mang-agaw itong mga taga Magallanes din, ano? Yes, partner. Kaya lang pagdating sa end of the road ay wala. Hindi nila natatapos ang kanilang misyon. Oo, mayroon silang 7 steals dito sa ating laro, partner. Itong Magallanes. 100 by Hagad, hindi pumasok. Rebound by Hantik. Hantik to Barreda. Barreda to that's di na ipasok nitong si Montecalvo ang layup. Oo, partner, yung mga finishes talaga. And kudos to these players also of Kasiguran kasi madali silang nakakababa on the transition defense, partner. Oo, kaya natitreten itong mga taga Magallanes and distracted doon sa kanilang transition plays. Anyway, naagaw na naman. At ito na naman, nasa unahan ng mga taga Magallanes. Barreda, beautiful spin. Pero wala siyang makitang spot to shoot. At finally, tumira pero wala. Ang kanyang tira, hindi pumasok. Mapupunta ang bola sa mga taga Kasiguran. That's another sorry miss on the part of Barreda. Partner, yun nga, sabi ko nga, 3 balik, medyo hindi nila nakakapitalize itong talagang opensa nila, partner, on the other end. Siya nga pala, bawi ako kay Coach Kyle Barilla na nagpapagreet pa sana kagabi sa laro noong Matnog at ng Bulan, pero hindi ko kagad napansin yung message niya. So Coach Kyle Barilla, if you're watching, hello and maraming salamat. And may tinawag na foul itong si referee Inday. That's on Hamila. So 1 minute and 53 ang natitira po dito sa ating third quarter. Hantik with the ball. Montecalvo now nasa kabilang nasa kanilang panig ang bola para sa Magallanes. In isolation itong si Graboso at Hantik. Muntik nang makascore doon. At ito na naman, tumatakbo ang mga taga Kasiguran. Beautiful stop and pop shot nitong si Lotino. Dagdagan mo pa yung pamumuntos. Lotino is leading in terms of scoring para dito sa Kasiguran as of now. And also sa dalawang teams natin, partner, with 16 points itong si Lotino dito, partner. So with 66% on the 2-point average and 33.3% on the 3-point average, partner, itong si Lotino. Coming off the bench pa yan, partner. Coming off the bench, tama. Hindi actually siya starter ng Kasiguran. Maganda pinapakita nito ni John Latino dito sa ating laro. And we're missing the scoring contribution itong si JV Vargas na nasa bench ngayon. Graboso spins, uses the board, wala. So that's a foul on number 13, itong si Dan Adino. Ito na still Lotino acting as the court general for Kasiguran. Binigay sa low post kay Las Piñas ang bola. Hirap dahil sa dalawa ang dumidepensa sa kanya. At ayan, nakuha na ng mga taga Magallanes ang possession. Hantik to Adino. Adino shaking Derpo to Montecalvo. Montecalvo goes to the paint and he gets fouled. Good hustle on the part of this guy. Itong si Montecalvo. So he will troop to the line to shoot 2 free throws. Isa rin ito sa mga may pinakamagagandang performance dito sa koponan ng Magallanes. Yes, partner. Pero kulang na kulang po yan dahil sila po ay nalalamangan ng 34 big points dito sa larong ito.
And masarap nga talaga sana na talunin ang isang koponan na wala pang talo, ng isang koponan na wala pang panalo. Oo. Kaya lang, mukhang malabong mangyari yan dito sa sitwasyon na nakikita natin for Magallanes. Montegalvo hits the second free throw at muntik nang makuha nitong si Graboso ang leak out pass na yon for Kasiguran. But the ball will stay with the boys in maroon. At meron tayong timeout. Ayan, tumawag ng timeout itong si Coach Hector Serrano. With 40.4 seconds remaining sa ating third quarter. At abante po dito ng 33 big points itong mga taga-Kasiguran dito. Bakit kaya time out pa dito yung Kasiguran? Is it for the last possession play? Yes, siguro that last possession partner. So talagang sisiguraduhin nilang they will make a basket siguro dito sa possession na ito. Oo, para sa isang team, kailangan kahit nakakalamang kayo ng sobra-sobra. Yes, partner. Make the most out of every situation. It's still a learning process. Oo. And of course, that's one way to respect your opponent. Oo, tama. So talagang wag mo silang anuhin, wag mo silang underestimate. Underestimate. Kahit lamang na lamang ka na, sabi nga, mas mabuti na yon partner para matuto din yung kabilang kupunan kung ano ang dapat nilang i-adjust, di ba? Tama. And they will practice the things that they must be doing in a battle like this. Yes. Although sila nga ang nakakalamang ng mahigit 30 sa larong ito. At ayan, nakuha na naman ng mga taga-Kasiguran ng bola. Lotino loves it to Las Piñas. And that's a beautiful play. Montegalvo now. Dire-diretso, nandun sa harapan niya. Itong si number 24 na si Jan Habla. That's another turnover on the part of Magallanes. So, nung nakaraang quarter, partner, 13 turnovers itong mga taga Magallanes dun, sa pagtatapos ng ating first half. And right now, tapos na yung ating third quarter. Again, kami po ay napapanood online sa Ako Bicol Online TV, sa Rep Saldo ko Facebook page, sa Ako Bicol Party List Facebook page, and siyempre pa sa ating YouTube channel, Ako Bicol Cup. Paki-subscribe na lang po, ano, para updated kayo sa mga happenings. Yes, partner. Sa Ako Bicol Cup. And well, also, partner, i-congratulate din pala natin yung Kamsur Express, partner. Ay, oo. On their stint dun sa National Basketball League, headed by, of course, Coach Genesius Multo Jr. Tama. And the rest of the team, and of course to the management, to Engineer Solomon Ngo, and the rest of the Kamsur Express guys. Congratulations on your game day bag first runner up kontra Taguig Generals. Congratulations pa din, partner. That's all for Kamsur nga, sabi nga nila. Yeah. So once again, congratulations Coach Momo. Ka-chat ko kanina. Sabi ko baka next time Yes. kayo na nga talaga ang mag-champion, pero what a journey Yes, for sabi nga natin, Kamsur Express. Sabi nga natin yung development hindi lang naman siya isang taon, hindi naman siya overnight So, Oo, tama. kudos pa rin to Kamsur Express for that wonderful game. Pero they're in the process of developing the team as a whole. And right now, ito ang gustong mag-develop din ang mga taga Magallanes with that finish from Gravoso to Apuya. And good pass on the part of Christopher Gravoso. So ito nga, pansinin ko lang, ito nga, sabi ko nga, Jan Lotino, partner, 16 big points sa ating laro. Leading all scorers dito sa ating game. Oo. Nice game for this guy, Lotino. Right now, Gravoso also has a beautiful game or nice game dito para sa Magallanes. Kaya lang they're really struggling para mahabol and close the gap. Wide gap, 67 to 34. 33 big points ang kanilang hinahabol kontra dito sa mga taga-Kasiguran.
Ayun, nasa ilalim ang dalawang nakaputi. Nahirapan pero si Montecalvo nandyan to save it. Pero hindi pa rin nag-materialize. Hindi pa rin, bigo pa rin sila na makabuslo sa possession na yon. Right now, Hamila fires. Wala. Rebound Andes. Andes now with the ball for Magallanes. Crossing over Derpo. And Apuya launches a bomb. Wala. Rebound ni Derpo. Binigay kay Lotino. Lotino now. Nakita na nasa unahan si Las Piñas. Easy 2 for Las Piñas. So, ika-4 na puntos or ika-6 na puntos mula dito kay Lester Las Piñas. Sabi nga, all the way from Sorsogon pero Las Piñas. Oo. Andes was fouled from beyond the arc nitong si Derpo. Pinalitan muna si Gravoso nitong si Saba for Magallanes, and Andes will be shooting 3 free throws kung hindi ako nagkakamali dahil sa tingin ko mula from galing dito ay na-foul siya beyond the arc. But Mintis yung una niyang free throw. Mintis. At ganoon din yung pangalawa. So meron pang isa. So titingnan natin kung maipapasok niya itong pangatlo. Importante talaga yung free throw shooting. Yes, partner. Importante yan. Nakakalungkot pero wala siyang naipasok kahit isa at na-foul pa siya. And they are 47.4% on the free throw line, partner. Ito compared to 60% dito sa mga taga-kasiguran, partner, doon sa free throw line. So talagang doon yung disparity din when it comes to free throw. Talagang mas kinakapitalize din itong kasiguran, itong free throw opportunity dito sa ating game. Lahat ng anggulo actually ay kakalamang itong mga taga-kasiguran. Hamila in the middle. Binalik sa labas. Corner 3 from Derpo. And I believe that's his third. Sabi ko na, ayaw talaga ni Derpo ng 2 points eh. And yun, finally nakascore din dito si Ahero. Alexis Ahero. That's his 5th. Very uncharacteristic sa kanya, no, partner. Normally, mga 4th quarter, nasa 16, 17 points na yan eh. Malami din yung nilalaro ni Alexis Ahero dito sa larong ito. Amila gets the ball sa top of the key pero naagaw. Sabanao ang may tanga ng bola. Apuya lobs it to Ahero. Ahero kicks it out to Andes. Andes binigay naman kay Ahero. Pero Ahero, dalawang attempt, wala. But Andes keeps it alive. Wala talaga. Oh, yun. Finally. Ahero once again. So back-to-back 2 pointers for Alexis Ahero. Amila down low. Ginugulo ng mga nakaputi. Apuya, nakita na nasa unahan si Saba. Saba now. Nag-jump shot sa ilalim ng ring. Matindi. Bang klase. Parang nakita ko pamilya. Nag-jump shot sa ilalim ng ring. Pero Mintis pa rin yun. Buti na lang naka-fish siya ng foul. Oo, nakakuha ng foul. Naka-binwit ng foul itong si Saba. So time out dito ang team kasiguran with 6 minutes and 38 seconds ng ating 4th quarter. At puntahan natin ang ating magandang courtside reporter na si Miss Cassandra Seton. Cassandra, ano bang balita dyan? Kulang man pero lumalaban. Nagpapatuloy pa rin ang Team Magallanes matapos ang ilang fouls at errors na nagagawa ng mga players na nagresulta rin sa pagbawas ng kanilang manpower. This may not be their best fight but this is a great opportunity for them to learn and realize the power of commitment and responsibility that should be carried out in their next games. Yan muna ang latest. Back to the panel. Okay, maraming salamat Miss Cassandra Seton. Ayan, narinig ko dun yung commitment at saka yung responsibility. Yes, partner. Oo. So, iba talaga pagka committed ka, responsible ka, mas may chance ka to win in every or in any situation. Even in life. Mapa-basketball man yan or out of the playing court.
Basta't meron kang ganun, nakakalamang ka. Oo nga. Kap, Diba? napakaganda. Words of wisdom. Thank you, Cassandra, for that words of wisdom. Sige, tagay pa. So, ayun na nga. Tingnan natin dito sa ating 6-minute mark nitong 4th and last quarter natin. Lotino now to Las Piñas. Las Piñas nag-penetrate at umiscore. 8 puntos dito kay Las Piñas dito sa ating game. Apuya now. Naghahanap ng mapapasahan. Medyo yung At spacing. naagaw ang pasang yon itong si Las Piñas. 2 against 1. At na-foul doon itong si Apuya. Itong sa Las Piñas while taking that shot downstairs. At pansinin ko lang yung spacing doon ng Team Magallanes partner. Very poor kasi talagang naubos sila sa isang side. Talagang overload kung overload sila. And yun ang talagang titingnan natin dito. No? If you're, sabi nga, if you're committed and if you're responsible and ang end process na dapat kung may mga ganun, dapat ready ka talaga. Kasi nga, if you're committed, yung practices, of course, isa na din yung factor doon. And of course, yung responsibility mo as a player, as a team player. So, yun ang dapat natin tinitingnan dito, partner. So, tama yung sinasabi ni Cassandra, yung commitment and responsibility for team, partner. Oo, at saka pagka-committed ka, it will turn to readiness and preparation. Yes, readiness and because preparation. of your commitment. Of your And, responsibility. Walang masyadong walang masyadong sinasabi nating rason. Kung gusto mo yung ginagawa mo, talagang lalaanan mo ng oras yan. And that's being responsible. Oo. Okay, and yun ang isa sa mga dinedevelop natin. Yes. May mga nababasa ko na mga basketball passages or even motto or ano bang tawag dyan? Yung, sabihin na nating motto. Yun ang closest sa mind ko ngayon na character first. Yes. Di ba? Kasi yung talent naman, halos lahat ng coaches nyo, kayang ituro lahat yan eh. Yung sabing skills. But yung character and your attitude towards the game, hindi maituturo yan. That's on you, sabi nga natin. Ako sa mga players ko, ganyan lang sinasabi ko lagi. If you want to succeed in basketball and in life, kailangan yung magpursige and you should be committed and responsible kung ano man yung gusto nyong gawin. And the commitment and responsibility is under the umbrella of character. Yes, good character. Good character. Okay, and right now, si Amila, medyo pinaharapan ng tatlong mga nakaputi. Pero ito si Las Piñas ay mukhang umiinit dito sa ating fourth quarter. Sabi nito ni Las Piñas, John Lotino at Israel Derpo, andito din ako. Oo. Makikisali ako sa puntos nyo. Sige. So maganda yan for kasiguran. Para magkaroon sila ng surety na hindi na nga sila mamamantsahan sa kanilang 2-0 win-loss card. And kung magtutuloy-tuloy ito at mananalo sila, 3-0 na ang kanilang record and isa sila sa mga contender sa District 1. Well, that's a traveling called by referee Oy. Sabi mo nga, talagang mabibigat ang tinalo nitong team Kasiguran. Oo. They beat Sorsogon City and also the defending champion dito daw sa Sorsogon na Castilla ng kanilang last outing. So talagang maganda ang pinapakita as a team nitong Kasiguran team, partner. Tama. Graboso to Apuya. Apuya, hindi siya masyadong confident sa kanyang handling kaya binili kay Graboso. Graboso launches. Wala. Inabol ang kanyang sariling miss. At na-save niya yon with the help of Alexis Hero. But they have 12 seconds to shoot now. And 35 points pa din ang inahabol nitong mga taga Magallanes dito, partner, sa ating game. Pero alam mo, hindi ko nakita sa Magallanes na... Yes, yung sense of urgency. Oo, na nalalamangan sila ng ganito kalaki. Ganun pa rin ang nilalaro nila. Yun nga, it all boils down to your pieces, system, structure, yung defensive system mo. So, medyo sabi nga natin, yun nga, kulang siguro sa preparation din itong team na ito, partner. Tama. Jamila for the putback, and yes. First 2 points dito ni Hamila dito sa ating laro.
What a move! And yes, what a shot by Alexis Ahero. Yan yung inaabangan natin sa mamang ito. 9 points mula dito kay Alexis Ahero. Ang tawag nga dyan ni Wadi, Air Ahero. Air Ahero ba? Sige. Pwede nang magbukas ng sariling shoe brand itong si Alexis Ahero. The meantime, Adino there elevates for the rebound and nasa mga taga Magallanes na ngayon ang bola. Apuya to Ahero. Traboso to Barreda. Barreda fakes. Binigay uli kay Ahero. Humihingi ng screen at nandiyan si Apuya. At maganda sana yung pick and roll na yun. Hindi lang nabasa ni Apuya yung gustong gawin ng kanyang kakampi o ng kanyang point guard na si Graboso. Halos si Lutino ay hindi na pinaupo, no? Yes, partner. Talagang maganda kasi yung pinapakita nito ni Lutino dito sa ating laro. Habla hitting from the baseline. At medyo pinahinga, medyo matagal-tagal na din yung pahinga nito ni Jokino at ni Paras, partner, yung dalawang starter nila. Kasi maganda pinapakita nung dalawang player nila na si Lutino at Derpo, partner. Maganda naman yung ginagawa na yan ng kasiguran to give opportunity for these players also to shine. At mapahingahan yung mga key players niya. Yes, partner. And yung starter na nandyan lang is si Habla, partner. For team kasiguran, halos lahat yan bench player or yung second unit nila. So penalty na dito. Ito ang mga taga-kasiguran. This will give Barreda, RV, a chance to cut the lead, partner. And another one. Mintis yun for Barreda. Under 3 minutes po tayo, 2:55 ang nalalabi at nasa free throw line nga itong si Barreda. At pasok naman yung kanyang pangalawa. Right now, ito na ang mga taga-kasiguran. With Lutino handling the ball and crossing the midcourt. Huminto para ibigay ang bola kay Las Piñas. Las Piñas to Hamila. And Hamila gets fouled. That's on Adino. Angel Adino. Papasok muli itong si Galoso for this time for Derpo. For team kasiguran. While itong Magallanes halos ito na yung mga players nila sa pagpasok ng fourth quarter. Yes, partner. Kung tama ako. Medyo pinasok lang kanina itong si Andes at pinalitan din kaagad ito ni Gravoso. Ni Gravoso, oo. Sige. So Hamila hits the first one mula sa charity line and pasok din yung kanyang pangalawa. At pinalitan naman si Jamila after making those shots from the free throw line ay pinasok itong si Hagad. Barreda to Gravoso. Gravoso humihingi na naman ng screen at yan naman si Apuya. Pero maganda yung pinapakitang depensa dito ng mga taga-kasiguran. Pero nakita ni ating referee na si Inday ang foul. So 2 free throws for Adino. Again, abangan nyo po mga kasurog ang last and second and last game natin sa ating doubleheader for tonight's games dito sa ating day 10 ng Ako Bicol Cup Sorsogon, ang laban ng Castilla sa pangunguna ni Dazzle Paul Aspe at ang Sorsogon City naman sa pangunguna ni Jan Batotok who had a cut sa kanilang last outing. Sa may tenga niya, partner. Sa may tenga, pero siguro sa ngayon, nakapaglaro pa naman siya noon eh. So, sa tingin ko, makakapaglaro uli siya dito sa susunod nating game. So, we will see. Abangan po natin yan. Mga kasurog, Hagad.
Yan, Galoso, Alahoy na tira ni Las Piñas, wala. Na-rebound itong si Adino. Adino na tumatakbo. Hinarangan ni Lotino. Nakita si Alexis Ahero. Hangs in mid-air. And that shot was challenged by Habla. Kaya hindi na ipasok ni Ahero. Hagad, binigay sa sentro pero mukhang malakas yung pasa. Barredo, or Mamigit Barreda, finishing with his right hand for Magallanes. And last 2 minutes na, partner. Oo. 1 minute and 32 seconds dito sa ating fourth quarter. So this is very safe to say na talagang kasiguran na, partner, ang panalo dito. Oo, pero yun na nga, hindi natin napapansin sa mga taga Magallanes. Parang ang feeling ko, nag-start pa lang yung first quarter uli. Oo. Ganun ang laro ng mga taga Magallanes. Talagang wala silang pakialam kung sila ay nalalamangan ng todo. The thing is, they will play. And they will play hard. Right now, Barreda has the ball. Elevates for 2. Wala. At ayun, nahulog yung ating yung ating poster doon. So, nandiyan naman ang mga masisipag natin at talagang mga matitipuno na mga striker kung tawagin. Baliktad, oy. Sige. Lotino. Sabi niya, gastos tayo ng oras. Seconds to play. Las Piñas to Hagad. Hagad, binalik sa taas ang bola. Kay Lotino. Galoso for the rebound. Offensive rebound. Pero, yun, hindi tumama yung bola Hindi sa ring. tumama. Kaya, ends at 24 second shot clock violation. Ito na. So, 37 seconds remaining. Adino. Symbol yan. 32 seconds remaining on our fourth quarter. Oo. This is it for team Kasiguran. They were bringing home their third win for tonight. Magallanes will have a chance to score in the last seconds of this ball game. And finally, yon, nakascore doon si Ahero. And this is it. Yes. Nasa libro na naman ang larong ito. At panalo dito itong mga taga Kasiguran, partner, with 84 to 50. 34 big points ang lamang nitong Kasiguran against Magallanes, partner. Oh, and what a boost para sa mga taga Kasiguran itong panalong ito. And I'm sure yung confidence nadagdagan para sa nakakailanganin nila para sa mga susunod pang laban. Pero yung being overly confident ay delikado naman. Yes, delikado naman yan. Siguro, yun lang. Yung mga learnings lang na doon sa mga magandang ginawa nila on this game, yun ang dalhin nila on their next outing. For Team Magallanes naman, partner, talaga yung sinasabi natin commitment, responsibility, yung preparedness, di ba? Every team dapat prepared ka pagsasabak ka sa gera. Sabi nga, dapat talagang pinagtutuunan niya ng pansin, partner. Tama. Kasi hindi mo makukuha overnight yan. Okay, hindi mo pwedeng makuha yan na pipikit ka at matutulog ka ngayong gabi ay bukas magaling ka na. Sabi nga ng isang coach, hindi natin madadala yan sa paguhit-guhit. Yes, partner. Talagang pinag-aaralan. And sabi nga, to be a good basketball player, it will take 10,000 hours of training, partner. Imagine. Bago mo makuha talaga. Ano ka pa nga lang yan, marunong at good. Hindi ka pa yung the best player. Ito yung sinasabi natin. Every craft that you do, you need 10,000 hours na paulit-ulit mo siyang ginagawa para maging magaling ka dun sa bagay na yun. But again,
sabi nga natin, if you are prepared, if you are mentally prepared and you're physically prepared, so talagang malayo ang mararating nyo pagdating sa ganitong mga laro. And above all, sa team, dapat prepared and committed kayo. Okay, so yun. Ang mga storya natin sa unang laban ng ating Day 10 Ako Bicol Cup Sorsogon happening right here in this beautiful province, the land of Kasangayahan. And again, pasalamatan natin si Governor Boboy Hamor for having us here sa iyong probinsya. Governor, maraming salamat po. And siyempre pa, yung mayor nitong Sorsogon City, walang iba kundi si Mayor Esther Hamor. Maraming salamat po. In behalf of our team, kami po ni Coach Paul Sepe ay talagang nagbibigay pugay sa inyo. And of course, this Ako Bicol Cup Sorsogon wouldn't be possible without the big help of our big boss, Kong Saldico. So, thank you, Kong Saldi, for giving this opportunity sa mga Sorsogano na ma-showcase nila yung kanilang galing sa paglalaro ng basketball. Yes, partner. So, yun. As you can see, the highlights at hinihintay na lang natin ang ating magiging kasurog player of the game dito sa ating first game ng ating Day 10 sa ating doubleheader ngayong araw. Again, abangan nyo po. Ang sunod nito ay labanang Castilla kontra sa home team na Sorsogon City. Dito, yan sa Bacon, Sorsogon, partner. Oo, sa loob mismo ditong Basya Auditorium. And sa ngayon ay ibato na natin kay Miss Mabel Echegoyen at alamin kung sino ang ating kasurog best player of the ball game. Miss Mabel, pasok! Thank you Kapa Morgan and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang kasurog player of the game na si John Lutino mula sa Team Kasiguran, who scored 16 points, 4 rebounds, 4 assists, and 3 steals. John, knowing na tatlo na ang inyong panalo, anong pakiramdam na your team is one step closer na makapasok sa susunod na round ng Ako Bicol Cup Sorsogon? Siyempre po, masaya po kami at nakapagtatlong panalo na po kami. Pero sa ngayon po, yung pinupukusan po muna namin yung laging sinasabi ni Coach, one game at a time lang, yung panalo bonus na lang po yan. Trabaho lang po muna. Ayan, ano pa ang aabangan namin sa inyong team sa mga susunod nyo pang laro? Siguro mas abangan na lang yung mga bagong adjustment ni Coach tsaka yung sa defense kasi yung priority namin is defense. Kasi yung offense will follow. Alright, may mga gusto ka bang batiin, pasalamatan, especially yung mga sumusuporta sa'yo at nanunood sa'yo ngayon? Una-una po, nagpapasalamat ako sa Diyos at sa LGU ng Kasiguran, maraming salamat po kay Mayor Hamor tsaka kay Vice Mayor Escudero sa pagsuporta sa Team Kasiguran at sa bumubuo po ng Ako Bicol Cup tsaka sa mga Kasiguran fans. At binabati ko po yung parents ko tsaka yung mga katrabaho ko po tsaka yung anak ko po, binabati ko po. Tsaka yung tropa ko sa Tondo, Sus Ginoo, Kita Kits. Ayan, thank you and congratulations mga kasurog. Diyan na po nagtatapos ang ating Game 1. Abangan nyo naman po sa Game 2 ang labanan naman ng Team Castilla kontra sa Team Sorsogon City. Mapapanood nyo yan ng live maya-maya sa aming Facebook pages, sa page na Rep Saldico ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Follow us also sa aming YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Again, this is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.